Pangmumuto na naman! Kulay niya po niya. Tayo na naman ah. Don't shy. Don't shy. Karning buta ka lamaling parat na naman mga yoy. Siyempre kaya hindi pangontra mga yoy ah. Pag may karne dapat may gulay. Gulay akat nga kan mga yoy. Di ka nalalimi. Ali pa kan mga yoy sa Campo Santuan sa sulong. Kaya man tatabaan. Kung hindi may tinungga na. Siyempre pag may gulay kan bangot karne mang gilayon. Parang yung masarap pinagsasama ng diyo pa. Sisto. Sisto. Pato. Sisto. Tatak patong sisto. Patong sisto. Diba, bago chef kita nga, si Chef Banong. Dalawang pinapilian, sisto. May green, may pula. Mga tatak pato. Tatak pato. Adubong na talaga yung mga yaya. Mana, parat sana. Siyempre habang pinakalakaganta mga sukarning butakan na labing parat, kirsin pa naman gani mga yoy na mga rekado nung gulay. Ta, rimati na kan. Labi ka mats ni ganing paniratawa na mga yoy, karning butakan na maparat. Kinakakuan, kat nga na magatel nali sa Campo Santuan. Ay, nabaga sukat nga yun, nay muna, inimukan mga yun may pagmamahal, kaya pasiram kan, malasakan maray mga yun pagkanal to, asa kita nyo. Anak katon, nagamurmantika na yoy. Patik na ka no, ano kan desisyon mo ni kan Banong? Malasa na nga, malasa na rin. A few moments later. Luto na mga yoy, anak ka na yung nagasiliyab. Pirtikan mga yoy karne yung butakan, labing parat. Naluto na sa karne, sugulay naman. Ganoon na si Chef Banong. Kampang palasa, kamot. Di naman na mga isunatek, paliputo kunta sa nakan, matik nakan. Pag may karne dapat may gulay. Pangutra. Bintang naman na ni Chef Banong, sukat niyang magatel. See you later. Sino di makato? Kalunggay ka to. Malasa ka din mga yoy, warang-arang pate, anak ka to. Ano na sila na? Bintang na sulada mga yoy, matik na kan, anak kan. Birte. Anak kan mga yoy, malasa. Birte ka din mga yoy Natak. Nang walang ko ano-ano yung nakairos na nga di si yoy. Kana. Malasa. Don't shy. Don't shy. Malasa talaga. Kaya na tayo mga idol, kaya kita rin butakal na maparat, kila kuan, kat nga magatel. Puting dik. Saka, once na nga itong kadali mga yoy, baga pinagamuak-muak na, bubus nga sa nang bubus nga ka ni yoy, pero malasakan mga yoy. Abi ka match, pirti ka din nga dubo ng natural mga yoy, ay kinasamayan mo pangkat ngang magatel na labing siram. Pirti kan, maski sa mga parangup yoy, muak-muak, banakan. For more malasa and muak-muak videos mga yoy, tum na, mag-follow na kamo sa Yoy TV, matik na kan, baka naman. Lola mga yoy, malasa. What's up mga yoy? Ipinakikilala ko sa inyo ang larong Una Game. Ang Una Game is isang play-to-earn mobile game na pwede kang kumita habang naglalaro lang. Mag-register lang, kumpletuhin lang lahat ng details na nakikita sa screen at i-confirm. After mo ma-confirm mga yoy, rekta ka na sa game. Marami kang pwedeng pagpiliin na laro dito mga yoy sa Una Game. Isa na nga dyan mga yoy ang larong Dragon Tiger. Ang larong Dragon Tiger mga yoy ay isang laro na kung saan tataya ka lang kung sa Dragon ba o sa Tiger. Magpapataasan lang ngayon ang baraha mga yoy at kung sino yung mas mataas na baraha, syempre siya yung panalo. Diba? Ganun lang siya kadali mga yoy. Naglalaro ka lang pero kumikita ka pa. Sa Una Game lang yan mga yoy. At kung gusto nyo na mag-withdraw, i-click nyo lang mga yoy yung withdraw dyan sa baba, i-bind nyo mga yoy yung Gcash details nyo at ilagay nyo yung withdraw amount. Rekta Gcash nyo na yan mga yoy. Ganun lang siya kadali. Ano pa hinihintay nyo mga yoy? I-download nyo na ang Una Game. Nasa comment section ng video na to yung link kung saan pwede mo siyang i-download. Matik na yan. Una ka sa Una Game.